nagsabi sa akin, o mali ka dahil si Speaker nationwide. Hindi ho. Si Speaker ho ay nahalal ng plenaryo. The powers of the plenary. Hindi ho siya nahalal ng taong bayan. Kaya nga, depende dun sa 315 kung sino ang kanilang Speaker. Ganun din po ang Senate President. no Depende dun sa 24. Ano ang difference? Si Senate President, nahalal nationwide. Si Speaker, nahalal 118,000 votes mm. sa Leyte. So doon pa lang, magkaiba. Mabuti't by-cam tayo, kasi kung unicameral tayo, hindi natin makikita itong nangyari. Uh, nakakalungkot dahil sa kagustuhan ng politiko na masunod ang kanilang gusto, pati mga taong bayan, binababoy. Uh, nakita nyo naman sa Senado, nagkakalat na sila. Anong klaseng administrasyon na ito? na hindi mo masaway. Walang registration, yung firma, 20 years walang SEC. Ano 'yun? Budul-budul uh, sa taong bayan? O MJ no, nakakagulat 'yan kasi ang firma na apparently ang mga pinag-usapan ng na mga nag-file ay yung uh, Pedro Couple. Mm. Ah So kung titingnan mo yan, panahon ni FBR, yung pirma. Now for certain individuals to invoke na sila ay pirma, sa tingin ko yun ay uh, deception na uh, napakalaki. Every step of the way nitong pirma, uh, puno ng deception sa taong bayan. So uh, paano uusad ang pagbabago ng ating konstitusyon kung ang mga naglilid from the very start, deception kaagad ang agenda. So yung intention, ma'am, questionable eh, dahil ang ginawa nila eh, base sa mga naging resulta ng mga pagdilig sa Senado, talagang budol, pambubudol sa taong oh, bayan. Tama yun, MJ, no? Budol na budol kasi biro mo, uh, nung nagtestify sila, they were saying pirma sila. Nag-fundraising sila, pirma sila. Uh, nagpapirma sila, ina-advocate nila, pirma sila. Only for regulators to say, SEC, na ah, sandali lang ho, wala na. In fact, na-revoke na. Yan ang talagang revocation. Kasi 20 years na inexistent eh. Hindi nagsasubmit ng mga GIS, hindi naga update So, under the books, talagang they do not exist. So, ano itong uh, pag nila na sila ay pirma? Hindi ba yan panloloko sa Senado? Mm hmm. Tsaka um, matindi yung mga ginamit na term ni Senator Amy, kababalaghan, mm. multo. Pero may ads na. Ma Oo, oh, di ba? Uh, nakakatuwa yan kasi mga abogado sila. Mm. So alam nila yung sinasabi nila, um, there are, well, perjury sa iba yan, no? Kasi nagtetestify ka ng existence, nagtetestify ka na nag-fundraise, ka na umikot sila para sa pagpipirma ng taong bayan. Ang medyo hindi pa klarado ngayon, a uh, uh, sino, kanino nang galing yung pondo na binigay sa mga pumipirma. So, ito, parang nakikita mo na talagang by design, linoloko ang tao. Ang, mahig ang masakit pa dyan, by design, uh, sinet aside nila ang Senado kaya mam mayie malaman kung sino ang source ng pera oo, oo. na ito, no di ba oo oh tama ka mj don kasi bakit mm. kung doon sa base sa kanilang narrative sa Senado mm. november pa sila nagkita-kita nag-usap december nadulas si attorney uh, abad na nakita nila si nakipag-usap kay speaker uh, pag tinag-nitag -ni mo yung chronology of events Parang lumalabas na dinideny ni Speaker, nag-briefing siya, nagkaroon siya ng economic briefing, he talked about the the, the firma. Uh, nagkaroon siya ng nagtapos ang session uh, noong Desyembre, part ng speech niya, yung uh, constitutional change. Nagbukasan siya na ang Kongreso ng uh, Enero, uh, yun pa rin, part pa rin ng uh, kanyang pananalita ay ang pirma. So, magtataka ka, tapos bigla nung naging mainit at nagkabukingan na, abay, hindi siya involved doon. O, oh, so, siguro meron tayong malaking donor na nagbigay ng pondo. Uh, yung, yung sinasabing 15 billion use for the process, no? Uh, lumalabas 55 million yung ads. Paano ka nagkaroon ng ads dito mo yung sequence ha? kaya natutuwa ako kay Senator Binay eh mm. kasi sinasabi niya Ah, sandali lang, alam namin ito kasi alam mo si Senator Binay, nagpe-place siya ng ads para sa tatay niya nung tumatakbo uh, para sa pangulo. So alam niya 'yung may invoice na galing sa station uh, at totoo 'yung sinasabi niya, kailangan bayad ka na para i-reserve mo 'yung prime time. So ano ngayon 'yung lumalabas na sinabmit sa sa Senado, ang sabi nila 55 million lang daw 'yung natuloy, pero in-invoice ka ng TV station na 211 billion eh, no? Ah, uh, 211 million. So, ibig sabihin nun, meron ng pondo. No? At habang ginagawa nila yon, mali rin yung sinabi na uh, may, may communication. Kasi kung may communication, dapat nauna yung ad bago yung pirma. Eh, nauna yung pirma eh. So, yun ang hindi ko alam kung uh, anong klaseng inisyatibo yung ginagawa nila. Ma'am, kayo po ay bihasa sa political strategy. Ito pong ginagawa nila ngayon ay mabisa at magandang estratehiya para himukin ang taong bayan na suportahan yung People's Initiative. Oy, alam mo, MJ, maling-mali no? <laughs> sablay kasi, ba? Sablay? Sablay. Sablay na sablay. <laughs> kasi yun sinabi niya na ang sinabi daw nung kanyang ad, uh, ad guy is... Uh, Pukawin yung atensyon ng taong bayan. Paano mo pupukawin kung ikaw ay nagbibigay ng pera? Di ba? Uh, so sa makatuwid, napakaklarado doon sa mga pumirma, kaya sila pumirma kasi may ayuda. At babalik ulit tayo doon sa, ito bang ating bayang Pilipinas, itong eh, na lamang sa ayuda? Na lahat na lamang ng ayuda? Kasi kung isa sum total mo yung ayuda, napakadami niyan. Uh, kanina lumabas pa yung akap na may ayuda na wala namang line item uh, at walang programa. So uh, paano? I mean ito nakikita natin yung budget, kasangkapan. Hindi kasangkapan para umunlad ang buhay ni Juan de la Cruz pero kasangkapan para itaguyod ang plano ng mga politiko. Uh, dapat po naman mahiya naman kayo doon kasi uh, pawis at dugo ng Pilipino yung contribution namin. Eh, no? Kaya nga may, may demokrasya, may social contract. Kami, in, in individual citizens, would like to government uh, to help us in achieving uh, ano itong mga serbisyo na kailangan natin. So yung paggamit ng pondo, Uh, shocking kasi lumabas ang akap wala naman sa NEP Meron pa tayong unprogrammed na sabi, depende yan pag may koleksyon. Tapos lumabas itong, itong ayudas para sa politicians initiative. So ang tatanungin natin, saan ang galing yung pondo? Yun ang hindi natutumbok at iniiwasan ng lahat. Aba, kung yan ay galing sa pondo ng gobyerno, o magtataka ka, katulad nga sabi ko, hindi naman nagre-release ang DBM ng pondo ng Enero. Mm. So, definitely, yung pondong yan ay December, which means savings. Saan yung savings nangyari? Sa travel fund ba? Sa MOOE? Saan? Kasi may pinagkunan. At yung pinagkunan na yon dahil kongreso nga ang nandyan sa opensibang yan, ay taxpayers' money. Ma, uh, makailang beses pong binabanggit ng mga kongresista na ang trabaho po nila sa Kamara ay urgent dahil pag uh, naabutan po ng second half, uh, second half mini after 2025 elections ang issue ng uh, charter change, abe wala nang mangyayari kaya gayong first half nila ito ay sinusulong. Your thoughts on that sa timing? Alam mo yung yung timing okay lang yan eh kasi tama na maaga. Mm. Pag mataas ang political capital mo, yung pinakamahirap na desisyon gawin mo na. Tama yon. Pero hindi sinabi na lukohin mo ang taong bayan. Kasi pwede namang yung uh, initiative, eh, strictly, uh, pag amenda ng itong provision. ba? Diba? Hindi eh. Ang ginawa nila, yung initiative, eh, tungkol sa manner of voting. Kailan naging ang manner of voting is equivalent to economic gains ng taong bayan? Yung manner of voting, makikita mo yung deception. Kasi sinabi doon, voting jointly and upon the initiative of the Speaker or the Senate President paano mangyayari ng or, sa English ho, yung or, either or, eh, no? uh, at saka yung voting jointly. Iba ho yun sa voting separately. Bakit MJ? Kasi bicameral tayo. Correct. Ang bicameral, dalawang chambers. At dito sa atin, nakikita natin, ang House of Representatives elected by district. Ilan ho yung district? 250,000. Ilan ho ang senador? Nationwide at titingnan mo ang balangkas ng atin sa Ligang batas ang senado is for a term of six years ang kongreso is for a term of three years ah bakit malaki bakit yung isa can be elected twice yung isa can be elected uh, for three times simply because there is a difference in the roles of the house and the senate ah, ang senado is a continuing body Anong ibig sabihin yan? Pag may eleksyon, may labing dalawang na iiwan doon. Uh, Hold over. Bakit? Kasi may specific role sila sa succession. Lalo na ang Senate President. no? Uh, uh, pangalawa, uh, yung House district ang orientation, hindi nationwide. So pag sasabihin mong voting jointly, ay talagang lunod ang 24 senators. Kasi doon pa lang sa 315 makukuha mo na yung 254. Ah, hindi mo kailangan ng Senado doon. So paano mangyayaring voting jointly? Okay? Again, ah, ang MJ, ang dapat maintindihan ng tao, ibaho ang constituency ng senador at ng House of Representatives. Ah, may isang nagsabi sa akin, o mali ka dahil si Speaker nationwide. Hindi ho. Si Speaker ho ay nahalal ng plenaryo. The powers of the plenary. Hindi ho siya nahalal ng taong bayan. Kaya nga, depende dun sa 315 kung sino ang kanilang speaker. Ganun din po ang Senate President. no Depende dun sa 24. Ano ang difference? Si Senate President, nahalal nationwide. Si Speaker, nahalal 118,000 votes mm. sa Leyte. So dun pa lang, magkaiba. So dapat hindi natin ho Uh, tinitingnan sila na pareho. Hindi ko minamaliit ang House of Representatives. Pero sa saligang batas yun ang nakalagay. So dapat sundin natin kung ano nasa saligang batas. Mark? Ma'am magandang gabi. Ma'am, ah, sa tingin mo, na-establish na dito sa pang ilan na ba ito, pangatlong uh, investigasyon ng Senado kaugnay dito sa P.I. Tingin mo, na-establish na ba ng ibig sabihin talaga ng P.I. na ito ay politicians initiative. Oo, oh, ako mag a dyan, Admar, no, from the very beginning. Talagang politicians initiative yan. Kasi from the design of the form to the way it was rolled out, uh, makikita mo bakit, bakit babanggaan Senado sa House kung tama. Uh, so, makikita mo yung interest nila, nagkakaroon ng, ng banggaan, dahil hindi forthright ang House of Representatives. Uh, nagpupukulan sila ngayon ng putik. Uh, imbis na tinitingnan natin ano ba ang impact ng inflation na 2.8% sa purchasing power. No? Ano ba ang impact ng pagtaas ng elektrisidad kay Juan de la Cruz na ang inflation ay lahat food related. So yeah, it's a politician's initiative kaya hindi mo maiaalis yung konsepto ng term extension. Kasi hindi naman pinag-usapan eh. Biro mo, nag-initiative ka. Vo jo voting jointly ka agad. Ano ba ang inaamendahan? Tapos biglang lumabas ng kung ano-ano. Hanggang kinorek nila. Hindi, dito lang tayo sa economic. So ang tanong ko, may, may tatlong batas. Ito parati ko nasasabi sa interviews ko sa inyo. Meron tayong Amendment of the Retail Trade, Amendment of the Investment Act, Public Service Act, Ngayong at itong kongreso, meron tayong PPP law. O, oh, ang DOJ nagrender ng opinion, pwede 100% foreign ownership ng renewable energy projects. So, ano ang ating sinasabing economic? Hindi, may economic problem ho tayo. Hindi ho masasagot ng amending the economic provision sa ating economic problem. Ano po yung economic problem? Number one, presyo ng bigas. Number two, presyo ng gasolina. Outside yan sa realm ng konstitusyon. Number three, presyo ng elektrisidad. Number four, ang peso to dollar uh, exchange. Ang, ang suggestion na nga, i-free float na lang. Uh, napakahirap i-balance. Dadagdagan mo pa ng politika na talagang nagde divide sa atin. Ang hindi ko maintindihan, bakit ini-insist na dapat sa Marso tapos na ang... Uh, uh resolution of both houses number 6. Mm. Opo. So kung tingin niyo na establish na na PI itong uh, PI itong politicians initiative itong ibig sabihin ang nangyaring uh, PI at uh, kanina lumalabas na parang bogus sila na grupo mm. sa nakalipas na dalawang dekada kasi 2004 pa sila tinanggalan ng uh, permit ng uh, SEC at uh, medyo hindi tugma yung pagpapaads nila doon sa una nilang sinasabi na yung pangangalap uh, ng pondo tapos sa uh, pangangalap ng perma. Uh, Paano ngayon uh, matitiyak ng ating mga kababayan na itong niluluto nila na pagbabago ng konstitusyon ay talagang bukal sa kanilang loob na para sa bayan ang kanilang gagawing pagbabago ng konstitusyon at hindi para sa kanilang interes. Well, alam mo, uh, maganda yung reaction ng iba nating kababayan kasi gusto nilang bawiin yung kanilang pirma. Ang nakakalungkot lang dito, Admar, uh, para yung proseso ng pagbabago ng saligang batas napakahirap na di ba, nasubukan natin yan ilang beses. Ako, myself, ay an advocate of parliamentary federal. Pero hindi naman ako papayag na babastusin natin yung proseso. So, sa akin, ang, ang panawagan ko dun sa mga pumirma, uh, karapatan ho nyo na i yung signature na yon. Uh, karapatan nyo na tanungin, siguro sulatan natin ang mga senador natin para natin malaman, may pondong bayan ba na ginamit? At kung may pondong bayan, uh, sana yung mga nahalal na ngayon ay nakaupo ay maging responsibilidad nila ang akuin na nagkamali kami, na kasi yung pag-ako kasi ng pagkakamali, technically, pwede kang malversation eh, di ba? Uh, pero kailangan natin itong magkaroon ng closure na alam natin saan ang galing ang pera, sino ang leader, isinang e, ayunan ba ito ng Pangulo? At an ang, pang-apat, uh, yung bang pondo na ginagamit, eh, public funds or private funds? Alam mo napakasakit kung private fund 'yan. Kasi essentially it's the economic powers of certain individuals that was used in order, you know, uh, to deceive uh, the voters. Ang nakakalungkot doon, deception after deception eh uh, yung naa unravel ng Senado. Uh, hindi ko alam kung paano i-end ni Senator Marcos ito uh, dahil napakahirap na hanging, no? Dahil ang taong bayan, naghihintay. Ano ba talagang gagawin namin dyan? Mm -hmm. Ma'am, uh, itong PERMA, uh, sabi nga, dalawang dekada na na walang uh, uh, permit. So, questionable yung entity kung ito nga ba ay may legit na mga tao na mataga, mm. sa matagal na panahon ay uh, nag-ooperate na kasi ang pangalan People's Initiative for Modernization and Reform Action. so Since 2004, ibig sabihin, meron silang permit before pa ng 2004. Tapos hanggang ngayon, mahigit dalawang dekada na, existing pa rin daw yung kanilang grupo, pero yung hindi malina or hindi kumbaga parang pulido yung kanilang operasyon. Mm -hmm. Kasi nga hindi magkakatugma. Kaya ngayon, itong si Senadora Nancy Binay, naghahanap ng org chart. Kasi para malaman sino talaga yung nasa ground, sinong uh, ganito. Uh, kasi baka, baka lang, eh, nabuo lang itong grupo, hiniram lang siguro ang pangalan para merong uh, uh, merong kumbaga nasa likod, para ma ma maging legit yung kanilang uh, people's initiative. Pero wala talagang yung solido. Kasi hindi basta-basta na makapangalap ka ng pirma uh, na 7 million na raw, mm. And yung advertisement na ganito mm. ka, kalaki tapos hindi pala legit na organization mm. or uh, bogus pala na na organization, may maniniwala ba? Sa inyo, mag, may magdodonate ba? Oo, uh -huh. Akbar, diba? alam mo, ang tingin ko, mababait nga yung mga senador eh, walang nagsasabi na cover-up ito nangyayari eh. Ako cover-up ito kasi uh, there is no legal personality to begin with. And then they invoke firma. And when the SEC registration was presented... Uh, si Mr. Ronnie is not even uh, uh, a director there and he claims he owns the organization no uh, kung hindi ka legit at siya may kasamang mga lawyer at may lawyer na may law office na rin retain hindi eh, ba yung sinabi nung attorney avisado nagsabit daw sila sa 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 set ng uh, changes dun sa uh, GIS nila Paano ka magsasubmit ng changes sa GIS? Hindi ka naman nahalal as shareholder. Hindi naman nagkaroon ng halalan sa board na ikaw ay uupo. Ano yun? Basta kinuha nila yung pirma. Tapos ito na lang, gamitin natin. Alam mo, uh, let's call lawyers, no? Uh, buti na uh, sabi yung uh, canons of ethical behavior ng lawyers. Uh, siguro ho oh, kayo yung hey, mga... Uh, may serbisyo sa bayan dahil kayo'y may sinumpaan. Abogado nga kayo eh, di ba? Uh, sa siguro ho, dapat magpakatotoo tayo. 'Yun ang ang call ko sa kanila, no? Dahil uh, biro mong uh, binubudol mo ang taong bayan from from Firma to the operation so firma. gagawa ka ngayon ng overnight na organizational chart ilalagay mo ang mga pangalan diyan ng kung sino-sino kaya ako natutuwa sa Senado dahil consistently na tinatanong nila. Kasi makikita mo talagang ano nga yan, ang sabi nga ni Senator Bato, para nyo kaming kinapon. Uh, so so ang, ang, ang sense ko, um, mabutit by cam tayo. Kasi kung unicameral tayo, hindi natin makikita itong nangyari. yare uh, nakakalungkot dahil sa kagustuhan ng politiko, na masunod ang kanilang gusto, pati mga taong bayan, binababoy. Uh, uh, nakakalungkot yon dahil uh, for 100 pesos, and to say that uh, you support uh, voting jointly, uh, hindi naman ho tanga ang, ang Pilipino, hindi ho tanga ang, ang bayan, at lalong-lalo na uh, sayang ang panahon kung gagamitin lamang natin dito. Oo, and uh, ikaw ay naniniwala na lahat ng mga pangyayari, parang ika nga sa kanta, eh lahat ng bagay ay magkakaugnay sa mga pangyayari mula dito sa perma, sa advertisement, sa sinasabing uh, nasa likod nitong uh, perma, mayroong nangalat na perma na sinasabing gumagamit ng uh, ayuda, may hmm. questionable nga yung ayuda doon, na wala hindi pala nakalain item, tapos merong bago pa nito, nagkaroon pa ng, uh, actually si Sen. Uh, Chis Escudero itong uh, uh, naglabas ng video. In fact, maraming media doon eh, nung nag-cover doon sa Iloilo. Pero siya lang yung ano, talaga na nahuli niya sa bibig, kumbaga sabi na ni Senator Chis Escudero. Tapos uh, um, uh, meron pang mga iba pang mga... Kaugnay dito. Mm. Lahat ito ay interconnected uh, mamalu. Mm -mm, mm -mm. Um, at alam mo, uh, Admar, ako ang isa ko nakikitang exit. Um, uh, magsalita ang Pangulo. Itigil niya. Kasi this is the only way na maaayos natin ang politika natin. At sabihin niyang, you know, hindi ko ito interes. Pero ano ba nangyari? Uh, after denying, uh, he is now out for it na limit lang daw sa economic provisions. Um, as a former legislator, he knows that that cannot be. When you open the revision of the constitution, lahat na yan. Pwede bang masabi na how will the public even trust? The House of Representatives na sabi, economic provision lang ito. Eh from the very beginning, problematic na itong approach nila. Mm. So ako, binabalik ko kay Presidente. Uh, Mr. President, alam mo, ikaw na, single vote lang naman ng Speaker. Uh, ayusin natin ito. Kawawaan taong bayan sa ginagawa ninyo. Uh, hindi ang panahon ay naaayon sa saligang sa pagbabago ng saligang batas na ganitong paraan. Hmm. Uh, nakita niyo naman sa Senado nagkakalat na sila. Anong klasing administrasyon na ito na hindi mo masaway ang iyong speaker at ang iyong mga nasa house at ginagawang daily press conference ang pag-atake sa Senado. Ah... Uh, Ganito ba ang gobyernong gusto ninyo? Ganito bang administration na dapat uh, uh, inyong pinamumunuan? So sa tingin ko ang tagal na. Hmm. Uh, antagal tagal na at kailangan na siyang pumasok at sabihin, I mean even a national address to the people. Ano ba talaga ito? Kasi nakikita natin every step of the way, deception diversion, deception, diversion, deception. Uh, sayang ho yung political capital ninyo. Mm -hmm. Ma'am, uh, bilang isang political strategist, baka may libre kang uh, payo, maliban to yung kani. <laughs> Ayaw <laughs> ako magpayo. <laughs> libre. <laughs> alam, alam mo mahirap ito kasi sa simula pa lang, walang walang oh, accountability, walang transparency sa process. Dininay eh. Bakit mo hindi -de deny? Kumbaga, It, kumbaga ma'am, na trap na ba sila? Parang nasa point of hindi na sila maka balik. Oo, sa tingin ko na trap na, na sila kasi kaya kaya tapon ng tapon ng putik sa Senado. Oh, nabanggit nga ni minsan uh, ng isa uh, ni ano, Senator Joel Villanueva sa una pa niyang mga uh, una pa mga uh, privilege speech na kami dito sa Senado, hindi kami abala sa paggawa ng resolusyon in support doon sa mga leader namin. Mm -hmm. Oo, mas kumbaga, mas abala sila kung paano tututukog, paano mapaganda, kung ano man yung mga panukalang uh, mm -hmm. batas kesa sa palaging naglalabas ng resolusyon in support. Kasi yeah. kung mapapansin din natin, siguro patama ito sa makailang beses na pagpapalabas ng resolusyon in support sa, uh, sa liderato, mm -hmm. ng uh, speaker, sa kamara, sa kabuuan. Yun ang naging uh, pitik nila. So tingin mo magandang strategy 'yon na kumbaga show of force na kami ay eh, nagkakaisa. Hindi, hindi 'yung maganda. Takot lang ang mga congressman dahil hawak ni Speaker ang ang pondo para sa kanilang distrito. Siguro yun ang, ang dapat. Kaya nagugulat ako, wala nagsasalita. Dati may mga makikisig at talagang matatapang na congressman ah uh, at ang nakakalungkot dito, parang isang click na lamang ang House of Representatives. Uh, yung yung daily, mag-press conference ka, tapos ang pinag-uusapan lang nyo, batikos sa Senado at sabihin, ipas nyo na yan or else. Paano ka magiging or else? Ah, yung mga congressman, kayo yung elected by district. Saka pero yung mga sen din. senador, ah, nationwide yun. Hmm. So malaki ho ang constituency nila. Alang naman pumikit ang mata nila sa ginagawa ninyo. ba? Diba? So, sana maintindihan natin kung bakit yung sa ligang batas natin was designed as such. Na ang House of Representatives, 3 years, maximum of 9 years. Ang Senado, 6 years, maximum of 12. Hindi ho yun arbitrary talaga hong sinadya na gano'n mas matagal ang senador dahil nationwide at may role ho silang ginagawa in the removal of a sitting president. no Ang House of Representatives, hindi ho siya continuing body. Every three years, wala ho na iiwan dyan. Lahat sila tumatakbo. Mm -hmm, mm -hmm. So, by design ng ating framers ng Saligang Batas, ang presidente, isang term na six years, Pwedeng hindi kayo sumang-ayon doon dahil sa isang magaling na presidente, yung six years, maliit. Pero sa isang worst na presidente, yung six years, matagal. Mm. Pero yun ho, ang saligang batas. Six years sila, ang presidente, ang vice president. At makikita nyo ha, yung six years na andyan pa ho yung senador na hinalal nyo uh, prior to the election of the president. So, continuing body ang senado. Mm. Yun ho, ang kailangan yung tandaan. Apo. Bago lang si partner MJ ulit. Ma'am, uh, maliwanag na po ba, sa, kayo, kayo po ba ay naliwanagan, kung ano nga ba talaga ang specific na gusto ng ating ng uh, Marcos administration, lalo na si Pangulong Bongbong Marcos, or needed pa na i-expound yung ano yung pangangailangan natin na dapat baguhin itong uh, ganitong uh, sinasabi ng ating konstitusyon. Malinaw na ba sa'yo? At meron ba kumbaga parang pinag-aralan ng uh, gusto kasi si Sen. Uh, Chis Escudero parang nakukulangan pa eh. Hindi rin niya magets kasi, kumbaga, alimbawa, itong unless, otherwise provided by uh, law mm. lang. Mm. So, kumbaga, yun lang yung mga kataga na idadagdag. Pero mm. yung paliwanag talaga, kung pinag-aralan, ano yung mga datos, kasi kailangan din natin na uh, uh, data-driven din yung yeah. mga uh, gagawin natin. So, tingin mo, sapat na ba? Or nakukulangan ka rin? Or kailangan na rin na... Uh, iobliga natin uh, si Pangulong Bongbong Marcos or yung administration na uh, maipaliwanag ng gusto para mas madaling maintindihan ng ating mga kababayan. Alam mo, ang kailangan siguro nilang ipaliwanag at lagyan ng datos is the 60-40. Okay. Yung land ownership. No? Uh, maraming tutol dyan kasi maraming uh, oligarchs ng ating bansa ang of course gusto nila sila may control ng hmm. land assets. Um, joint venture, yung iba, dami, Uh, asawa, parang, yung 60-40, uh, pero babalik tayo, ha? Uh, ang Vietnam, hindi nag-open ng ganong kalaki sa, sa land ownership. Uh, so, depende sa anong programang kaakibat ng amendment na yon. Kung ako, kaya ako, uh, uh, advocate ako ng federal parliament, stru stru structural yung akin hindi certain provision. Meron sinasabi, advertising, education, Nagagawa ho yun ng public service na open nga ho yung tele, um, tel tele company, tel company, service, tel services uh, sa foreign ownership. 'Di ba? Uh, nabukas ho 'yan. So hindi na wala nang hadlang. Uh, at titingnan ninyo yung model sa renewable energy. Uh, legal opinion lang ho yun ng DOJ. Uh, nabuksan ho ang uh, energy sector sa dayuhan. So, again, babalik tayo. Uh, pwede ba kayo maging specific? Ano yung gusto niyong paltan? At ano ang ipapalit? At ano ang basihan? Kasi nakita natin doon sa testimony ng mga ahensya sa gobyerno uh, the other day doon sa constitutional uh, revision. Uh, clearly, Uh, tayo ay highly regulated policies, uh, there is infrastructure problems uh, that is uh, handled by the executive, um, there is corruption, when ten, 20% of your GAA is uh, lost to corruption, that will not be cured by the Saligang Batas. So, ano talaga yung gusto nating i-cure? Kasi lahat ng kapangyarihan, Nasa presidente para mag-attend sa infra, mag-attend sa corruption, mag-attend sa regulatory uh, climate. Hindi mo kailangan ng pagbabago ng saligang batas. Ma'am, doon po, uh, ibang paksa naman ma'am, kasi hmm. sa P.I. Doon sa naging pahayag ni dating Pangulong Duterte laban kay Pangulong Bongbong Marcos, yung cocaine at saka fentanyl, sa tingin niyo po ma'am, bilang matagal na po sa pag-oobserva sa mga usaping politikal, Sino po nagdikta ng public opinion sa dalawa? Ang nag ma ma mahirap na tanong 'yan, no. Ang nagdikta sa aking uh, pagkakaunawa ay si President Duterte. Hmm. Kasi nagsabi, diniin, hindi sumagot yung isa. Hmm. At ang sinabi, hindi fentanyl lang 'yan, apektado ng fentanyl. Natutuwa ako na si DOH Secretary si Ted Herbosa pumasok at and explain sa public ano ba yung fentanyl yung fentanyl ho parang sa pa ah, sorry uh, parang pandikit oh. masakit ang siko mo didiktan you know ang fentanyl painkiller pain painkiller pa pa uh. oo ah uh, iba ho ang droga ang droga uh, na apektuhan ang iyong pag-iisip na apektuhan ang iyong kalusugan uh, so mahirap i-compare yung dalawa ngayon kung pag binanggit mo ang pangalan ng Pangulo, uh, kahit sinong Pangulo, sa anumang bansa, at nadagdag yung user, droga, uh, yun ho ay eh, nagkakaroon ng agam-agam sa taong bayan. Kasi iniisip niya, totoo kaya ito? Paano kaya ho yun mapapagkatotohanan? ba? Diba? Paano yun mawawala? Uh, hindi mo nalang papansinin. Ah, pag hindi ho nyo pinansin, yun ngayon tinatawag sa communication, na preframe ka. Ah? Ah, hindi ikaw nagsasalita, hindi ikaw nagdedepensa, pero yun na ang isip ng taong bayan. Napakahirap nun. Kasi kalakip niyan ay ang uh, tiwala sa leader. Tsaka parang ano din ma'am no, na habang tinitira mo uh, si former President Duterte, parang ang narrative parang lalo siya lumalakas. Oh, oh, Bilang sa politika. Ay, ano? nako alam mo. Yan, tama ka dyan, MJ, no? May anim na taon tayong pinanood natin. Mm. Ah, anim na taon kay President Aquino, anim na taon kay President Duterte. President Aquino, pag tinitira mo, anong epekto? Kay President Duterte, pag tinitira mo, anong epekto? Ganon din siguro yung anak. No? So, yung brand saliency ng mga presidente, magkakaiba. Ah? Si GMA, tinitira. Nine years siya, natapos niya yung term niya. Pero talagang, trabaho, trabaho, trabaho. So, ito, uh, hindi ko alam kung teflon si President Duterte. Uh, hindi ko alam kung teflon-like ang Duterte brand. Pero nakikita natin sa mga numero ng lahat na nagsasurvey, consistently, pag tapon mo ng putik, Medyo gaganon, pero lumalakas. Si Presidente, hindi. Si Presidente Duterte, pag tapon mo ng putik, kasi lumalaban. Umaangat. So, imaginein mo, natapos ang term niya with a high approval and trust rating in higher than 75%. So, that in itself is already uh, something that those who are hitting the Duterte family uh, to think of. Kasi... Very rare na nagtatapos ang isang liderato na ganong kataas ang approval at ang trust rating. Mm -hmm. Ma'am, dito naman po tayo sa nabuksang ideya patungkol dito sa Mindanao Republic. Uh, ano sa tingin mo, ma'am? Nakatulong ba siya una? Nakatulong ba ito kay uh, PRRD din? Nakasama ba ito sa kanya? And uh, tingin mo, nakatulong din ba itong ideya na ito para i-remind hindi lang ang uh, mga officials, pati ang taong bayan na, uy, nakakalimutan kami dito sa Mindanao. Hmm. At least para hindi lang yung lugar ninyo, ang dapat hmm. ninyong laging uh, inire-remind sa ating mga officials, baka, baka naman kasama hmm. kami dito sa uh, Mindanao. Alam mo, Admar, maganda yung tanong mo, no? Uh, kasi, uh, ito, wag i-deny sana ng House of Representatives. Meron ho kayong special or select committee on Mindanao affairs. Ever since yan ay binubuo ng mga Mindanao legislators ever since ang issue bakit ang percentage share ng Mindanao sa GDP ng bansa ay malaki samantalang ang percentage share sa General Appropriations Act ay napakaliit okay uh, titingnan po natin itong pinukol ng dating presidente alam mo si si dating presidente Duterte Um, pukol lang ng pukol. Kung minsan, hindi mo alam saan kaya po patungo ito. Pero, ang kagandahan, yung, yung pinukol niya, nag-react lahat. At ang reaction, hindi logical. Ang reaction, oh, bawal yan. Sedition yan. Oh, naninirampuri ka. Ba't hindi ho natin tingnan? Ano ho ba yung idea ng Mindanao? Hindi ho yan bago. Panahon pa ng Bangsa Moro, panahon pa ng tatay ng kasulukuyang presidente, umaalma na ang Mindanao. Bakit po? Food basket. Extractive industries are in Mindanao. So, kung dun sa idea, ha, sabi ni Adbar, idea yan. Alam po niyo yung idea, titingnan niyo lang, saan nagbabayad ng buwis ang karamihang may extractive industries sa Mindanao? Hindi ho ba sa lunsod sa NCR, isang lunsod dyan, hindi ko nababanggit din, baka magalit yung mayor. Diyan nagbabayad, okay? Pero alam uh, ko yan. Oo. At pag dyan nagbayad, wala akong share ang Mindanao. Ngayon, kung ikokolekta nila lahat yan at nasa Mindanao, hindi ho ba ang laking bagay? Pati na sa infrastructure. Bakit ko sinabi yan? Alam mo nyo nung nag-declare si President Duterte ng martial law, Uh, pumunta kayo sa kagayan uh, de Oro, makikita niyo yung mga tao, hindi hindi rally dahil sila inales doon sa highway. We welcome nila yung development. Kasi ngayon lang daw sila makakakita ng apat or anim na lanes sa highway. Dati ho, dalawa lang yon, So nakita niyo yung pagkakaiba. Ang karamihan ng Pangulo ang sinasabi, kung saan kang probinsya, Aayusin ko yung probinsya ko. Si FM ho, ganun ang ginawa sa Ilocos. Si FBR ho, hindi yun ginawa sa Pangasinan. Kaya tingnan mo ang mga Pangasinense, parang sinasabi, ba't hindi mo kami mahal? Hindi mo ginawa yung pagbabago sa probinsya. Si GMA po, haluyan Kasi may Iligan siya, may Pampanga. So, makikita mo yung developments. To a certain degree, uh, meron pong uh, kakaibang ginagawa oh, ay, biro nyo, ang uh, Pangulong Duterte, taga Mindanao, ino niya yan tapusin ang airport ni dating Governor Salceda. Di ba ang Bicol? Hindi mo Bakit ko lalagyan ng pondo dyan? Hindi naman ako taga dyan. Pero nakikita niya, pag linagyan mo ang Bicol, backdoor yun sa Visayas, uh, papunta sa Matnog, Samar, etc. At makakarating ka sa Mindanao. So itong mga ito, ah... Uh, critical yon dahil ang Mindanao, ang laki po ng taxes na nakukuha natin dyan at ang laki ng potential. Ha? Tingnan po natin yung dalawang sources ng uh, hydro. Uh, gusto nyong i-privatize, agusan, pulanggi, hindi matuloy-tuloy dahil may impact yun sa taong bayan. Tingnan po natin yung Liguasan Marsh. Nasa Maguindanao po yan. Ako, ipag e, yun po ay na-develop. Uh, ang dami pong posible. Uh, tourism, uh, food basket, infra. Alam po nyo, pag ang north to south ng Mindanao ng trend na double deck, passenger and products, ay, uh, biro nyo po yung ekonomiya na yon, Iikot. Landlock ho ang Mindanao. Kaya uh, napakahalaga ng infrastructure. Hindi katulad ng Visayas na mayroong bodies of water. Napakahirap ho dun managinip. Kaya yung pananaginip ng mga Mindanawan, ay wag naman po kayong magalit. Hindi po yung sedition. Ano ho ba yung sinabi niya? May meron na ba palisi policy paper na present? O tingnan ho nyo ang... Meron ho yung mga studies. Hindi lang bago ito. Nung si President Marcos Sr. ay nag ng administrative regions, nagkaroon po ng Study and Development Academy of the Philippines. 32 volumes na andyan po sa dap Tingnan nyo kung paano ginawa. So, hindi ho yan uh, sedition. Yan ho ang tawag dyan, futures thinking. Iniisip, paano ba iaayos? Paano ba natin masusulusyonan? Matuwa po kayo na may leader sa Mindanao na ganyan. Oo, kasi ang, yun nga, tama nga yung uh, naging observation mo, ma'am, na imbis na tutukan, ano ba yung hinaing nila? Bakit gusto nilang uh, mahiwalay? Hmm. Eh, ang nangyari, sedition yan, hindi yan pwede, labag sa Constitution. Imbis na yung solusyon. Ano ba ano? Pero, dito sa pangyayari na ito, ma'am, so kumbaga, parang naging magandang oportunidad din ito na, okay, may sisingilin na ulit kami sa inyo. Ayaw nyo palang uh, iwalay mm. ang uh, Mindanao. Mm. So mula ngayon, tatatanda na namin na ito yung sinabi mo, Ayaw nyo mahiwala yung Minder ganito ganyan. Pero ano ba ang ginawa mo after nung nabanggit itong ideya yeah. na ito? Pwede Oo. nang sigilin ang tao. Alam mo, yan. Admar, ang, ang, kagandahan dito sa mga traps na sinabi ni Pangulong Duterte. Hindi <laughs> ideya, traps. Uh, traps na eh. Kasi nahuhulog sila eh. Di ba? Nahuhulog sila sa bawat trap. Uh. Hindi sumasagot ng logical. Mm. No. Uh, kunyari ho ang Mindanao ginawang super region. Super region still part of the philippines hindi ko ba gusto niyo yon kasi mas lulu ang ang produkto papunta sa manila sa ncr mas lulu ang ang negosyo sa mindanao pupunta ang mga negosyante sa mindanao na mura ang cost of business Lalong-lalo lalo na dahil ang peace and order maayos. So, imaginein mo 'yon, ah, nagulat ako doon sa BARM na nagsabi, "Mali naman 'yon. Hindi naman ho babaguhin ang ko anong naibigay na sa inyo. Pero sisiguraduhin lang na may tamang share." Ang damihong ways of skinning a cat. So, hindi 'yung ang Mindanao is sedition. Ang Mindanao is super region. Ang Mindanao ay development. Ang Mindanao wala naman ho siya'ng sinabi na aalis kami sa Pilipinas. Ang sinabi lang niya, hindi malay mo may Mindanao Republic. Oh, it's an idea. 'Di ba? It's an idea. People discuss about it sa amin, sa amin, sa aking tanggapan we're putting together a policy brief on that. Kasi napapanahon. Uh, napapanahon 'no dahil abay kung 20% ang nawawala sa and corruption at kalamitan eh nasa Luzon. Mm, pero magandang ma ma maipaliwanag talaga ng usos, uh, sa taong bayan para at least makarelate. Kasi minsan ang nagsasabi, hindi naman taga Mindanao, oh. taga Luzon, taga Visayas, yeah. o di kayo nasa pamumuno. Mm. Kasi kung nasa pamumuno ka or opisyal ka, di mo naman ramdam talaga yung paghihirap, yung sakripisyo mm. na ganito-ganyan. Pero maganda na magkaroon ng pag-aaral na may lahat, kagaya ng nabanggit nyo po na talagang malaki ang kontribusyon. Marami mm. na nagsasabi niyan, though hindi lang masyado na-highlights, kailangan mm. ko alam kung bakit, pero maganda ma maipaliwanag yan ng husto ng taong bayan. Gano'ng kalaki ang kontribusyon ng Mindanao sa GDP nga, mm. gano rin kaliit yung natatanggap nila in return. Mm -mm -mm. Diba? Alam mo yan, alam yan ang NEDA. Alam yan ang PIDS. May mga studies dyan. It's not something new. Mm. Uh, It's pero, just that the messenger was the former president. Pero bakit hindi siya ipinaliwanag na, uy, malaking tulong ang Eh kasi nga, hindi nga binigyan ng ano, recognition. Eh, eh kasi Duterte ang nagsalita, <laughs> si PRRD. Kung iba 'yan, oh, imaginein mo kung si presidente will talk about uh, Ilocos. Mm. 'Di ba? Oh, eh dahil presidente 'yon, siyempre, everyone will say yes, yes. Pero dahil by definition, agalit ah, ako diyan. Chino-down mm. 'yung idea. Pero again, o, oh, Uh, wala naman nung sedition doon no yung, yung nagulat nga ako pati national security at security uh, at secretary ng DND yeah. nagsalita Ay, yeah. e economic development ho yung pag pinag-usapan hindi ho uh, hindi ho clear na sa session at pag nakita niyo sa pananalita ng dating pangulo ang dami niyang binibitawan yeah. ito yung taong anim na taon sineryoso ang paninilbihan wala ngayon siya sa poder by Siyempre magtotrow siya ng ideas. Shouldn't you welcome that? Mm -hmm. Shouldn't you review it? Shouldn't you create uh, a task force mm -hmm. to study this? Yun ang tamang sagot. Pero dahil Duterte yon pumasok ang politika. Or baka, sabi mo nga, trap din ito. Kasi pag sinabi rin nila na hindi, hindi pwedeng ihiwalay ang Mindanao dahil napakalaki ng tulong ng Mindanao sa buong Pilipinas. Kasi pag sinabi niyan, maububos, o oh, malaking tulong pala, eh bakit sila nagano nagrereklamo nagre-reklamo? So ibig sabihin, malaking kontribusyon nila, hindi niyo na ibibigay But yung Mar, hindi nga sumagot ang Pangulo dyan eh. <laughs> di ba? Tulong, tulong kong eleksyon o tulong sa, Ay, ah, sa siya gobyerno. Naibigay. Meron na ibigay. Ah, wala siyang ganun na pahayag. Oh. Pero ang sabi lang niya, unconstitutional. At wala. itigil na ang panawagan. Diba? Alam nyo, uh, Ginoong Pangulo, tingnan ho nyo yung study na kinomission ng inyong tatay. Uh, nasa DAP ho yan. How do you create administrative regions? Maganda ho yung study. May kilometers of road, may resources. Uh, paano ang center to periphery? Maganda ho yung study yon. Uh, sana makuha ho yon. Yan ho ang pinanggalingan ng 17 regions. 11 nung umpisa, naging 17 regions. So nung ginawa yung administrative region, secession ba yun? Sedition ba yun? Wala akong nagsabing sedition. Kay President Ferdinand E. Marcos. Uh, ang sinabi niya, para ma-avoid ang political, no, these are administrative regions for purposes of governance. So maraming ways of communicating things without a head-on clash. Kaso, ang problema nga, eh, marami nang bumubulong at marami nang nagsasabi hindi kayo magkasundo. Sayang para sa bayan. Ma'am, ano po ang payo niyo sa ating mga kababayan? Lalapat uh, ang dynamics ngayon sa politika, sa bansa ay parang roller coaster, up and down, paliko, pataas, pababa. Hmm. Daming uh, daming issue. <laughs> uh, sig siguro MJ sa ating mga kababayan, makinig po kayo. Una sa SMNI, pangalawa ang nangyayari sa Senado. Pakinggan niyo yung mga hearings kasi karapatan niyo yung tinatapakan. Pangalawa, kung ang feeling nyo aggrieved kayo, meron pong Facebook site si Senator uh, Joel Villanueva uh, na naghahayag kung paano nakuha yung signature. Pwede rin po kayong bumitaw alsinjo ang inyong uh, pagpirma dahil kayo ay inabudol, no? Karapatan po yan ng Pilipino uh, at tandaan po natin, taxpayers po natin, hinalal natin sila. As representative natin, ngayon kung hindi medyo maganda, malapit na po ang 2025. Sana po maging aktibo kayo. Yung nambudol sa inyo sa uh, Politicians Initiative, alsin niyo sa pwesto ng mabago ang ating politika. Kasi kung hindi ho kayo magiging involved, involved kayo ngayon dahil may ayuda. Kayo ho ba magiging involved dahil may pagbili ng boto. Huwag po nating sayangin ang ating demokrasya. Uh, tumindig po tayo para sa tama. Tsaka may involve ba sila? Halimbawa, may ayuda sila, so na-involve sila konti. Pero pag yumaman yung nag-push -nag nun, may involve ba sila? Wala na. Wala na. Wala na. Nakakalimutan Maram ka na. Maraming salamat sa libreng payo mula <laughs> sa isang political uh, strategist at uh, nawa'y magising ma-enlighten ang lahat ng ating mga namumuno kasi wala na ibang hangad tayo dito Mamalu. eh para din rin sa ating uh, bansa kasi kay gano'n natin uh, kaganda na ma-i ma pangit yung maibenta eh may promote mm. no sa iba para magkaroon tayo ng maraming mga mamumuhunan dito pero ito palang mga pangyayari ngayon, ma'am. May investor ba na maglalakas doon? Alam mo, one time yata tinanong ako ni MJ, ma'am, ba't katahimik? Kasi nagbibigay po ako ng briefing sa mga investors. Ako po yung <laughs> nag-handle ng part ng political risk. Hmm. So ang parating sinasabi, predictable, certain, stable policies. Ay paano po tayo nito kung sa basketball, nag ang rules of the game paano lahat ng mama na gusto mag-invest lahat yan naka-hold nag-iisip no at uh, ang tanong nga eh uh, what's going on uh, is will there be martial law o uh, sabi ko ay wala pa naman martial law dahil nakakapaghayag pa tayo nandito pa ang SMNI w wala uh, pa ba wala pa di wala pa, uh, uh, ba diba? ang <laughs> ang sabi eh, uh, malapit na daw may signs. alam mo 'Wag po nating ibalik yung dating inayawan natin. Matututo tayo sa uh, kasaysayan dahil po yung kasaysayan ang gagabay sa atin uh, paano tayo tatawid dito sa political uh, politicians initiative.